Oh, dito ako. Kunyari ako, nakatalikod ako sa camera ko. Ay, sabungot ako! Ay, sabungot ako! Hello mga moms! Good evening! This is again Mommy Norski and I'm back for a new vlog. Okay? This time, another unboxing vlog na naman itong gagawin natin kasi I just got 2 additional vlogging equipment na in-order ko. Ang isa, in-order ko from Shopee. The other one, I got from Limkitay Mall here in Cagayan de Oro. Okay? Eto nga pala sila guys. Ang dalawang binili ko. This one is tripod. Okay? Eto yung napili ko sa Limkitay Mall. Alright. Isa-isahin ko ang pag-discuss nito mamaya. Okay? And this one ay ang ring light with tripod na nabili ko, in-order namin sa Shopee nung anak ko na si Kiana. Okay? By the way guys, before I proceed with my unboxing, please don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell so you'll be updated every time I post a new video. And also, gusto ko lang i-flex ang mga channel ng mga anak ko. Si Kiana Therese, ito yung kanyang channel. Ayan. Sana puntahan nyo rin at mag-subscribe din kayo sa kanya. And another pang anak na meron ding channel, si Shiloh. Ang kanyang channel guys ay Morning Ava. Ayan. So sana puntahan nyo rin. And of course, hindi ko makakalimutan ang channel na napakakulit kong bunsong anak na si Francis 30. Ito ang channel niya guys. Ayan. So sana puntahan nyo rin ang channel niya kasi napaka-porsigido niya talagang palaguin ang kanyang bahay. So sana bisitahin nyo rin at suportahan nyo rin ang bunso kong anak. Okay? So, okay guys, let's proceed sa ating unboxing. Guys, uunahin ko muna yung binili ko dito sa mall sa malapit sa amin, sa Limkitay. Okay, eto yun guys. Actually, nabuksan ko na to kanina. And I am so happy with this product kasi ano siya guys, gamit na gamit ko siya at saka quality wise, maganda talaga ang quality niya. I got this for 800 pesos only. Hindi na ako binigyan ng resibo nung binilan ko kasi ang pwesto nila ay hindi naman yung talagang malalaking pwesto, yung parang maliit lang siya na boutique doon sa mall. Ito yung holder ng camera or cellphone. Tapos, ito yung kanyang tripod na pwede mo rin siyang gawing selfie stick. Ayan. Sige, assemble natin. Ito yung item. Ayan. Ayan. And then, ito yung lagayan niya ng camera. Ang gustong-gusto ko sa lagayan ng camera niya, guys, ang camera grip niya ay talagang secured na secured ang iyong camera kasi or ang iyong cellphone kasi hindi tulad ng iba na parang rubber lang yun nandito. Ito hindi. Tingnan nyo guys, oh. Maganda siya talaga kasi safe na safe ang cellphone mo or yung camera mo. Hindi ka matatakot na magagasgasan o mag-slide, matanggal yung camera. Hindi kasi very secured. Naka-elevate yung dito niya para hindi talaga mawala or malaglag ang iyong gadget na ikinabit mo dito. Then, ito yung dito mo i-adjust ang iyong para malagay mo yung camera or ang cellphone. Ayan. Hindi tulad ng ibang tripod na basta mo na lang i-gaganyan. Tapos, pag nalagay mo na ang cellphone mo, parang napapwersa ang phone mo ba? Minsan nagagasgas, minsan nagsislip yung cellphone mo, malalaglag, ganyan. Ito hindi. Very secured ang lagayan niya ng gadget. Ayan o. And then, ibabalik mo lang to para mahigpitan mo siya. Ayan guys, oh. So, kahit anong gawin mo sa cellphone mo, hindi siya malalaglag talaga kasi parang naka-vacuum siya sa rubber dito. Ibang klase siyang rubber guys magandang klase ng rubber na parang bina-vacuum niya talaga ang iyong phone or ang iyong gadget na hindi malaglag. And then, eto.
ang kanyang tripod na mismo. Ito, luluwagan, may ano siya, may lock siya dito. Luluwagan lang natin para ma-adjust natin ang kanyang stand. Ayan. Okay? So, yan, ilock natin para mapatayo natin ang tripod. Ayan. Okay? Ito nga pala ang kanyang selfie shutter. Bluetooth shutter. Ito, mamaya ipapakita ko sa inyo yan. Kung gagana ba siya or hindi. Ang pag-lock ng bawat ano ng kanyang stand, guys, ay i-twist mo lang siya. Yan, para ma-lock. And then, ito na yung kanyang dito mo ilalagay ang iyong camera. Meron ulit siyang ano dito, parang screw where you will insert the camera holder. Yan, i-lock natin ang ano pa. Secured ang ating gadget na hindi siya matutumba or mahuhulog, whatever. Kailangan natin tong i-lock. Ito ang kanyang lock, guys. Okay? Ayan. So, ganyan siya. And then, natin siya kasamang charger. Ito. And sinubukan ko na ito kaninang i-charge. Gumagana siya. Pag i-charge mo siya, iilaw ito. Yan. Iilaw yan. Ang charger niya, guys, ay USB type na para sa cellphone lang din. Pero, ang pinagkaiba lang, maigsi lang siya. Kakabit mo na siya sa charger head and then, ipaslak mo lang dito. Okay na, mag-charge na siya. Ang indicator naman ay ito. Pag full na ang battery ng Bluetooth shutter ay mag-green siya. Pag nag-charge pa siya, red ang kanyang color ng indicator. Okay. Kung gusto mong naka-landscape ang yung phone, ganyan. Pwede mo rin siyang i-portrait. Ganito lang gagawin natin. Ayan. Luluagan mo lang ulit itong ano dito, yung adjuster. Ganyan. So, secured. Ganyan siya, guys. Maski ganyan-ganyanin mo siya, hindi siya basta-basta matutumba. Hindi katulad ng ibang tripod na parang ang dali lang mawindang, ang dali lang matumba, ganyan-ganyan, konting galaw lang, parang matutumba na. Ito, hindi. Kaya, itong tripod na to, guys, ay matibay siya. Sama lang yan sa ating mga babae. Na kailangan maging matibay. Hindi dapat marupok. Kasi yung ibang tripod, marupok. Konting, tumba. Wala na. Nagiba na. Ito, hindi. Matibay siya. Kahit yug-yugin mo pa yan, mapapahiya yata ako. Okay, so, kailangan mo lang i-connect yung Bluetooth shutter sa iyong phone. Okay, i-connect mo lang siya sa Bluetooth and then, pwede ka nang selfie. Yari, gustong-gusto mo yung kurtina mo. Ganyan. So, gusto mo siyang kuhanan ng picture. O, ganyan lang, guys. O, diba? O, Selfie ka ba? Di ka mang-selfie lingkod di. dito ako. Kunyari ako, nakatalikod ako sa camera ko. Ay, sa bungot! Kunyari, nandito ako sa likod ng camera. Gusto kong picturean ang sarili ko. Gamit ang cellphone na ginagamit ko sa pag-vlog. Ayan. Okay, hindi na kailangan pumunta pa ako sa harap ng camera, magpa-picture. Ganyan na lang, guys. Pito. Sure. Di ba? Another picture. Kagandahan ni Mami Narski. No, video man. Di ba? Isa pa. Video man good na. Ayan na. Kunyari, pupunta tayo sa labas or kunyari, nasa mall tayo, naglalakad tayo, gusto natin mag-vlog. Para hindi sagabal, guys, ang ating pagbibitbit ng cellphone ng kadahirap-hirap. Ganito lang yan, guys. Ganito lang ang gagawin. Okay? Yan. So, ganyan na siya. Di ba? Tapos, ganyan-ganyan ka lang. Habang naglalakad ka sa mall, kung anong ginagawa. I-on ang camera. Ganyan-ganyan ka lang. O, kunyari, ganyan. I-on natin ang camera. Remote. Yan. Okay. And then, ganyan. O, di ba? Walking. Walang sagabal. Maggaganyan-ganyan ka lang. Tapos, pagkakain naman kayo, kunyari, kakain kayo sa restaurant. Ikaw, kain ka lang ng kain dyan. Ganyan. Kain ka lang ng kain. Ang camera mo, nagre-record ng mga eksena dyan sa inyong kinakainan. Ganyan. O, so, ang rating ko dito sa tripod na to ay
talaga namang perfect 10. Alright? Kasi talagang, ano siya guys, hindi siya madaling masira, maliban doon, talagang, wait. At, kapag kayo sa mall, halimbawa, nagbi-video ka lang naman, eto, ilagay mo lang siya dyan, para hindi istorbo. Ayan lang. Ganyan-ganyan ka lang habang nagbi-video. Sa tingin ko, just by looking at the item, matibay siya. And, another thing pala guys, another feature nito na hindi ko nasabi, ay pwede mo siyang tanggalin ito. Tanggalin mo to. Ayan. And then, pwede mong ikabit ang ring light mo dito. Okay? Pwede mo siyang kabitan ng ring light. Yun. Isa pa sa feature ng tripod na to na napakaganda. Ang brand nito pala guys ay Yunting. Okay? VC81688 ang model number ng tripod na to. Ang kanyang height, maximum height niya is 1.33 meter. Ayan. Ang width niya doesn't matter. Ang depth niya ay 22 millimeters. Ito. Yung ganyan niya. Okay? So, medyo mataas siya, guys. So, kung i-rate ko yung tripod na to, I'll give this a 10. Okay? Okay. Ang next na i-unbox naman natin, guys, ang in-order ko sa Shopee. Through Kiana. Si Kiana nga palang nag-order nito. Pinutusan ko siya. Okay? Ito yun. Ang brand niya ay Pulos. Okay, actually, ang pag-order ng anak ko nito ay separate yung ring light at saka yung kanyang tripod. Okay? So, ang ring light, ang halaga niya, ang actual na price ng ring light actually is 1,699. Pero, meron kasi siyang discount na napakalaki, naging ano na lang siya, 524. And then, yung kanyang tripod, it's supposed to be 699 pero 249 na lang kasi naka-sale nga. So, ang laki ng na-discount ng anak ko, ang binayaran na lang niya kasi may discount din siya sa shipping fee dahil meron siyang mga voucher. So, ang binayaran niya na lang is 712 pesos. Supposedly, ang babayaran niya is more than 2,000 pesos pero ang binayaran niya lang dahil napakalaki ng discount, 712 pesos. Ayan. So, ang details nito, including kung saang store siya nabili ng anak ko, ay ilalagay ko sa description box for your reference kung gusto niyo rin mag-order ng ganito, alright? So, let's proceed with the unboxing! I'm so excited because magkaka-ring light na si Mami Norski. Hindi na madilim ang kanyang mga video. Liliwanag na ang bahay ni Mami Norski. Alright. Pagdating kasi sa amin, although na naka-bubble wrap siya, medyo napunit na yung kanyang lalagyan, guys. Oh, kasi binalot na siya na parang pattern paper. Ayan, so let's open this. Sana walang sira. Oh no. Ben, Diyos ko. Grabe ang pagkalagay ng scotch tape. Ooh. In fairness, kahit na na-UP-UP ang kanyang karton, guys, ay sa tingin ko hindi naman na-damage ang item. Ayan. Oh! Hala, maganda siya, guys. Mabigat. Sa baba. Dili, oy, fix siya nga paana. Ayan. Taas kayo na siya, no? Mas baga siya og tubo. At habang nag-unboxing ako, guys, ang nagka-camera sa akin ay madaldal pa sa akin. Ito na siya, guys. Ito yung kanyang stand. Ang napansin ko lang, ang kanyang stand ay parang wala siyang vacuum. Ay, hindi. Meron pala siyang rubber sa ilalim. Bawat stand merong rubber. So, safe naman siya. Hindi siya basta-basta dudulas. Alright? Madali mo lang siyang i-adjust ang kanyang ang height ng tripod, guys. Madali mo lang ma-adjust kasi very easy lang naman to Ayan, ikot-ikot mo lang to. Ikot-ikot. Adjust! Ayan, ganyan siya, guys. Tsaka mabigat siya. Hindi ka matatakot na basta-basta siyang matutumba. Katulad dun nung in-unbox ko kanina na tripod, mabigat din siya. Hindi siya matigas, guys.
Paano yung matigas? Mabigat. So, eto guys, yung 200, magkano nga ito? Ito yung 249, which is very sulit para sa akin. Sulit na sulit siya kasi ang ganda ng quality ng mga ginamit na materials. Yung bakal na ginamit, maganda siya. Ayan. So, sa 249, hindi ka nalugi. Talagang matibay siya. Sa tingin ko matibay. Okay? Pero wala siyang phone holder na kasama dyan sa 249. Ang phone holder ay nandito sa ring light. Okay. Oh. Kasi ang mukha ko, guys. Ang pangalan pala neto, guys, ay Pulos PU397. 10 inches or 26 centimeters USB 3 modes dimmable LED ring vlogging. Okay? Ang kanyang color mamaya ay maa-adjust natin. Assemble muna natin. So, ito yung ring light niya, guys. Ito yung kanyang phone holder na i-adjust mo lang dito. Medyo hindi lang ako na-happy sa kanyang phone holder, guys. Hindi parehas nung isa kong tripod na in-unbox kanina na may rubber dito talaga na protective rubber dito sa gilid. Sa bawat gilid, merong protective rubber to make sure na ang iyong phone or ang iyong camera ay hindi magagasgas. Ito kasi wala. Ito lang ang maghuhold sa kanya, guys. Ito, Ito. Ito siguro yung para sa camera. Kung camera ang ilalagay mo, dito mo ilalagay. Ayan. Ito, para sa camera. And then, ito, para sa cellphone. Okay? And then, ito yung kanyang adjuster. Tsaka napansin ko kanina, guys, ito yung kanyang nakaano siya, tanggal siya, guys. Ay siya masyadong secured. Pero pwede mo naman siyang i-push na ganyan. Ganyan. Pero, ito lang yung medyo hindi ko nagustuhan dito sa ring light, guys. Kasi, quality-wise, hindi maganda yung pagkagawa nito. Ano naman? Oo naman. Wala, di man. Bido? Hello? Uy. Uy. Dahil nagulat ako, akala ko Kayo! natakot ako kasi hindi siya. At my first pindot, hindi siya sumindi. So I thought, kabibili ko pa lang, pundido na. Oh, ayan. Ito pala yung Warm. ayan. Yung white. Yung warm. Anong tawag dito? Warmest. Ito yung effect ng ring light sa mukha ko, guys. Ito muna kung walang ring light. Ayan. Pangit ba? Gaganda pa ako pag may ring light na. Tingnan natin. Charan! Okay. Ito, combination ng white and yellow light. Ito naman, yellow light. And then this one, yung white, ang ilaw niya. Okay? So, yun yung kanyang mga guys. Yun yung kanyang mga effect sa churva kong mukha. O, diba? I'm so happy kasi liliwanag na ang mukha ko sa aking mga video. O, diba? Meron na. Ang lang guys, na-notice ko lang sa ring light na to, yung niya lang talaga. Harap ka dito, Ken. I-off ko muna, ha. Ito lang talaga, kasi tanggal. Pero magagawa naman ng remedyo, madali lang naman siyang idikit. Still, I'm so happy with the item kasi naman siya, working naman siya. Yun ang problema na pwede ko namang i-fix myself. So, yun. That's it. I'm so happy with my new vlogging equipment. O, diba? Again, I am so happy with the product. Especially doon sa unang tripod, I am so happy with it. Sa tingin ko, ang 800 pesos ay napakasulit. And also for this one, although mas mura ito guys, yung ring light with tripod, meron lang akong side comment doon sa ring light kasi nga, sinabi ko na sa inyo, yung takip na hindi ko alam kung anong tawag doon, basta yung takip niya na puti ay natatanggal.
So, yun lang ang diferensya, but it's still okay because I can just fix it myself. So, pero yung lighting niya talaga, perfect. Maganda siya talaga. Yung 3 modes niya ay makukuha mo talaga. Total rating for all the items na nakuha ko ay I'll give it a 9. Kasi, yung konting sira naman ay kaya ko naman i-fix. So, that's it for this unboxing video. Sana naaliw kayo at sana may nakakuha kayo ng idea kung saan kayo o-order ng ring light. I can't say na it's perfect, but pwede na, lalo na sa katulad ko na medyo maliit pa lang ang bahay, nagsisimula pa lang sa YT, pwede nang panimula, guys. Malaking tulong na siya para ma-improve ang quality ng inyong mga videos and future uploads, alright? So, thank you so much for watching. Sana nagustuhan niyo yung video na to. If you do, please don't forget to hit the like button and please don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo every time na meron na naman akong bagong video, okay? So, thank you so much, people! God bless you all! Bye! Bye-bye!